Yo, what's up mga kabutit? Ito po tayo ngayon sa pag-harvest ng palay. Mahuhuli tayo ng daga. So mga kabutit, may nakuha tayong isang daga. Lipat tayo. Ano guys, yung mga nakuha natin, hindi pa tapos. Nakalaloy. Naka-checkered ah. Time pa naman, time. Nagpintang kasinsen. Ayan, mga kabutit, may ibot pang isa. Okay? Kenapa ya? Seribu teman. Ayan, mga kabutit, ang dami oh. Ito. Mamisa. Dahil nilang nakuha. Yan, parating na yung barko. Umot lang. Ingat niya sa dabaw. Kamay kami ng silong dyan. Hey! Mga kabutit, ito na po yung nahuli nating daga. Hindi na namin binidyo yung paglinis. Medyo bloody. Ito na siya. Niluluto na namin adobong daga. Kaya yan mga kabutit, kumukulo na siya.
guys. Yung adobong daga. Natin po siyang maluto. Kabutit. Ito na yung exotic food. Naghalo na yung ano dyan, ibon tsaka daga. Nagkantiga. Kulay mo. Something. Pati isang nakatipa. So mga kabutit, ito, luto na. Exotic food ng Karing Butsugan.